Maayong hapon. So dito tayo sa tanim ko na sibuyas, bagong tanim kasi yung iba na-harvest na natin. So dinala na sa carbon market. So, yung tinira natin, ito lang na para ano rin, para cycle na rin sa pagtanim natin. So patatanim na natin ito kahapon. So ngayon, second day sa pagtanim natin. Yan, tapos natin itong lagyan ng fertilizer. Yan mga kabukid. Yan. 5 plat ito. Yan. Yan. Vlog ko yung tanim natin. Ayan o. So, dito. Kahapon natin tinanim yung ano natin. Yan o. Yan. So, dito. So, dito tayo gumawa ng ano, para sa ano natin, litos. Yung similya ng litos dito natin inilagay para dito sa taniman natin. Yan oh. So, yan guys oh. Ito na. Yan. So ito bagong tanim natin guys. So salamat tayo kasi kahapon pagkatapos ng pagtanim natin medyo umuulan ng konti. Kaya yan. So, pang ano natin ito? Pang gawing similya kasi yung iba na-harvest na natin. Ito 4 na plat yung na-harvest natin, yung natira natin, yung tira natin, yan o, natira natin, yan, isang plat na lang para pang similya natin o, ayan. So habang dito wala pa ditong tanim na sibuyas mga kabukid, magtanim muna tayo ng litos dito. Ito yung 4 na ano, 4 na tawag dito, 4 na plat. Yan o. So mayroon na tayong nakahanda na ano, nakaluyong na litsugas tawag sa amin, o sa English pa litos. Ito yun mga kabukid oh. Ayan. So ito yung tinanim natin, ito yung linuyong natin ngayon dito sa may takip na. May takip na oh. Yan oh. So itong 4 na plat, hintayin natin kasi wala pa itong wala pang sibuyas kasi maghintay tayo sa similya natin. Yan. So second day sa pagtatanim natin ng sibuyas ng similya natin. Bukas iba na naman yung ano natin, project natin, pagtrabaho natin. Yan, nag-pruning tayo sa ating pipino. Subukan natin itong mag-sprout para hindi na tayo muna magtanim kasi nga wala ngang ulan. Ayun. So mag-pruning tayo. Subukan natin ano pabungahin gamit yung pruning method. Talagang ito yung nasa ano mga kabukid, dito yung pabungahin natin dito sa pruning method. Ayan. So kinuna natin ng ano yung dahon na matagal na
para may tutubo ulit na bago. Yan. Yan mga kabukid. So doon oh. Pati doon. Pati doon na flat. Ayan. So nagsimula na. Simula na doon na mag ano. Ayan oh. So kinuha natin na yung dahon na talagang ano ano na, gulang na siya. Ayun. Ayan, wala nang dahon yan yung mga gulang na dahon. So inalis natin. Subukan natin na magsubing siya o mag-sprout ng bago. Then anuhin natin. Lagyan natin ng fertilizer para paanuhin natin. So ito yung puno niya mga kabukid. Ayan. Subukan natin na ano siya. Para hindi na tayo maglagay ng bagong seedlings. So yan mga kabukid. Thank you very much for watching. Please like and share my videos and don't forget to comment and subscribe my channel. Good. So yan guys, magandang hapon. Yung kinuha namin ng dahon ng pipino, subukan natin na pruning tayo. Kunin natin yung mga medyo layang dahon para mag-sprout siya. Tulad nito oh. Tulad nito. Yan oh. Yan guys. Nito, tulad na sprout na yan. Kinuha natin ang dahon para hindi natin kailangan magtanim ulit. So, yan. Obserbahan natin mga ilang linggo kung lalaki ba o hindi. So, welcome to my vlog and good PM. It's about 5 PM. So, uwi na tayo sa bayan kasi daanan pa si Mrs. So, thank you very much mga kabukid and please like and share my channel. Please don't forget to subscribe and happy viewing.